So yung toe cap niya, expired na. Kaya nagbiyak na siya. Wala naman nabibiling spare parts sa mga ganyan. So what we did was, pinalitan natin ng what is good, so fam? Meron tayong bagong finished project. Ito yung Dior na B23. Dinala sa atin to ni client na expired na yung factory adhesive and biyak na yung toe cap niya. So ito yung before niya nung pinadala dito. So yung toe cap niya, expired na. Kaya nagbiyak na siya. So basically, wala naman nabibiling spare parts sa mga ganyan. So what we did was, pinalitan natin ng leather. Nang sa ganon, mas matibay, mas matagal yung buhay. Of course, kasama na rin dyan yung full glue service and yung deep cleaning. Kaya kung mapapansin nyo, fresh na siya ulit. Kaya dun sa mga taong gusto ng bago at unique na business na proven and tested, visit our page para we can talk business. And if you want this kind of shoe restoration projects, don't hesitate, visit us. Soul Game. So game. Pagod mong sapatos, we revive that. Lakad mo mapigat, we rewind that.